Noong July 1, 1942, inatake ng Axis power ang puwersa ng Britanya sa bayan ng El Alamein para bumagsak sa kontrol ng Nazi Germany ang Egypt dahil sa Suez Canal. At higit sa lahat ay para makontrol ng Germany at Italy ang unlimited supplies ng krudo at langis sa Middle East na siyang magpapatuloy sa pagtakbo ng Nazi war machine. Ito ang kwento ng Battle of El Alamein, labanan sa pagitan ng Britanya, Italia at Alemanya sa disyerto ng Afrika, kung saan haharapin ng puwersa ng Britanya ang pinakamagaling at pinakadelikadong tank commander sa modernong kasaysayan ng militar, si Field Marshal Erwin Rommel, ang Desert Fox. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Noong February 12, 1941, dumating sa siyudad ng Tripoli sa Libya ang German Field Marshal at Tank Commander na si Erwin Rommel kasama ang kanyang Africa Corps para tulungan ang puwersa ng Italy dahil sa sunod-sunod na pagkatalo nito sa puwersa ng Britanya. Sa mga panahong iyon ay kilalang-kilala si Rommel dahil sa galing nito sa pagkikipaglaban at stratehiya sa labanan. Ilang syudad sa Europa ang sinakop ng Nazi Germany sa pamumuno ni Rommel. Siya ay isang war hero ng Germany at tinitingala ng kanyang kapwa Germans. Sa sumunod na buwan ng March ng 1941 ay sinimulan agad ni Rommel ang pag-atake sa puwersa ng Britanya na nasa Libya. Sa loob ng isang taon patuloy ang bakbakan ng magkabilang puwersa sa rehiyon hanggang sa bumagsak sa kontrol ng Axis power ang port city ng Tobruk. At tagumpay na naitulak ni Rommel at ng kanyang Africa Corps ang puwersa ng Britanya sa siyudad ng Gazala, kung saan tinalo rin ni Rommel ang mga Briton sa lugar dahilan sa pag-atras ng Britanya pabalik sa Egypt. Dahil sa sunod-sunod na pagkatalo ng Britanya kay General Rommel, tinanggal sa pwesto si Lieutenant General Neil Ritchie at pinalitan ni General Claude Auchinleck, kung saan nagdesisyon itong magsagawa ng depensa at mga portifikasyon sa bayan ng El Alamein laban sa paparating na puwersa ni Rommel para protektahan ang kanilang naval base sa siyudad ng Alexandria. At kinakailangan nilang protektahan ang El Alamein dahil kung babagsak ito sa kamay ni Rommel ay magkakaroon na ng forward base ng Axis power sa lugar at tuluyan ng babagsak ang Egypt sa kontrol ng Axis na siyang magbubukas ng daan papasok sa mga oil fields ng Middle East. Samantala, ang puwersa ng Britanya ay patuloy rin ang pag-atras pabalik sa Egypt, kung saan wala rin itong tigil na hinahabol ni General Rommel. Dahil sa sobrang bilis ng Africa Corps sa disyerto ng Libya ay iniwan na ng mga Briton ang kanilang mga supplies mula sa siyudad ng Tobruk, Balhamed, El Zaloum at Capuzzo hanggang sa siyudad ng Mersa Matra. Kaya ilang war supplies ang iniwan ng mga Briton na kinuha naman kaagad ng puwersa ni Rommel. Ang mga supplies na ito ay siyang temporaryong gagamitin ng Africa Corps para ipagpatuloy ang kanilang pag-advance papasok sa Egypt. Pero kahit ganun pa man ay hindi na ganun kalaki ang puwersa ni Rommel dahil matapos ang labanan sa Gazala ay meron na lang itong iilang artillery at anti-tank guns, 55 German tanks at 15 Italian tanks, at paubos na rin ng paubos ang krudo ng mga German Panzers habang papa-advance ng mga Germans at Italians ay palayo naman na ito ng palayo sa kanilang main headquarters, kung saan napakahaba na ng kanilang supply lines. Higit sa lahat ay wala silang air support, kung saan napakalaking threat kay Rommel ang Desert Air Force ng Britanya.
Samantala sa bayan ng Il-Alamein noong July 1, 1942, nakita na ng mga Briton ang malaking dust cloud na resulta ng mabilis na pagtakbo ng papa-advance ng mga German Pansiers. Ilang kilometro ang layo mula sa kanilang kampo, alam nilang paparating na ang Desert Fox sa kanilang posisyon. Sinunog naman kaagad ng mga Briton ang lahat ng mga importante at confidentials na mga papeles sa Cairo nang malaman nilang sitwasyon sa Il-Alamein. Naglayag din kaagad ang lahat ng barkong pandigma ng Britanya mula sa Alexandria papunta sa Palestine. Sa araw ding yun, July 1, 1942, inatake ni Rommel ang puwersa ng Britanya sa Il-Alamein. Pero alam na ng mga Briton ang estratehiya ni Rommel na idadaan ito sa bilis ng kanyang mga pansiers ang labanan at sabay iikot ito para palibutan ng puwersa ng Britanya. Kaya sinalubong ito ng Indian Division na hintulang ang pag-advance ni Rommel ng paulanan ito ng bomba ng Desert Air Force ng Britanya. Sa loob ng 2 araw ay paulit-ulit na umatake ang puwersa ni Rommel pero palagi itong napipigilan ng mga Briton na nakapwesto sa isang burol sa lugar. Nang umatake na ang New Zealander Division ng Britanya ay umatras ng ilang kilometro ang mga Germans para maghukay at dumepensa sa kanilang posisyon na siyang nagpa-stalemate sa labanan. July 3, 1942, dumating ang reinforcement ng Britanya sa lugar, ang 9th Australian Division kasama ang 2 Indian Infantry Brigades. Samantala si Rommel ay naghihintay pa rin sa kanyang reinforcement at supplies para maipagpatuloy ang kanyang pag-atake. Alam ito ni General Auchinleck kaya nagdesisyon ito na i-take advantage ng sitwasyon at sila naman ang aatake sa puwersa ni Rommel. Kaya noong July 10, nag-counter-attack ang puwersa ng Britanya at dahil sa limited supplies ay napilitang umatras si Rommel sa kanyang posisyon. Inatake rin ng mga Briton ang mga Italians sa bahaging south ng Il-Alamein. Sa loob ng ilang araw ay patuloy ang bakbakan ng mga tangke ng Britanya at Alemanya at Italia sa lugar pero sa pagtakbo ng araw ay paubos ang puwersa ni Rommel dahil hindi pa rin dumarating ang kanilang reinforcement habang nadadagdagan naman ang puwersa ng Britanya dahil sa patuloy na pagdating ng kanilang reinforcement kung saan bumaliktad na ang sitwasyon na pumapabor na sa Britanya. At noong July 21, umatake ng sabay-sabay ang puwersa ni General Auchinleck sa bahaging west. Umatake ang Indian Division at Australian Division habang sa kabilang side naman ay ang mga New Zealanders pero napigilan pa rin ito ni Rommel. Sa sumunod na araw, umataking muli ang puwersa ni General Auchinleck para tuluyan ang wasakin ng puwersa ni Rommel, ang Operation Manhood, kung saan sabay-sabay pa ring umatake ang kanilang kabuuang puwersa pero ganun pa rin ang nangyari na pigilan pa rin ito ni Rommel kung saan umabot sa mahigit 13,000 ang namatay sa puwersa ni General Auchinleck habang 10,000 naman ang namatay sa puwersa ni Rommel. Karamihan ay mga Italians na siyang nagpa-stalemate ulit sa labanan sa lugar. Dahil dito, tinanggal si General Auchinleck sa kanyang pwesto ni Winston Churchill nang bumisita ito sa Cairo noong August 12 at pinalitan ni General Harold Alexander bilang Commander-in-Chief at Lieutenant General William Gott para pamunuan ng British 8th Army. Pero habang inililipad si General William Gott sa disyerto papunta sa Il-Alamein, ay inatake ito ng 2 German planes dahilan sa pagbagsak ng kanyang eroplano at pagkamatay ng general na pinalitan naman kaagad ni Lieutenant General Bernard Montgomery. Samantala, ang puwersa ni Rommel ay paubos na ng paubos ng supplies. Ilang linggo nang hinihintay ni General Rommel ang kanyang reinforcement pero hindi pa rin ito dumarating hanggang sa matanggap niya ang balita na walang reinforcement na darating sa kanya dahil ang prioridad ni Hitler ay ang Operation Barbarossa o ang Nazi invasion sa Soviet Union. Alam ni Rommel na hindi na nila kayang umatake pa kung wala ang kanilang supplies. Meron na lang silang 3 araw na natitirang krudo sa kanilang mga tangke. Ang kanilang tanging magagawa na lang ay depensahan ng kanilang posisyon.
Pero nang malaman ni Rommel na may darating pang mas maraming reinforcement ang pwersa ng Britanya sa susunod na buwan ng Setyembre sa taong iyon, ay isinugal na nito ang kanyang sitwasyon at nagdesisyong umataking muli, at sa disyerto sila dadaan sa bahaging south ng El Alamein. Nagsimula ang pag-advance ni Rommel noong August 30 ng gabi, kung saan maliwanag ang buwan, pero dahil sa dust cloud at ingay ng mga German pansiers at higit sa lahat ay ang ultra code breaker ng Britanya, nalaman ang pag-advance ni Rommel kaya inulan kaagad ito ng mga bomba ng Royal Air Force na nagdulot ng maraming casualties sa mga Germans. Pero nagpatuloy pa rin si Rommel sa pag-advance at sinubukang palibutan ng puwersa ni General Montgomery. Kaya sinalubong ito ng mga tangke ni General Montgomery at isang madugong bakbakan kaagad ang naganap hanggang sa sumikat ang araw. Pero nagbigay ng utos si General Rommel na umatras na ang lahat ng kanilang puwersa dahil alam niyang kukonti na lang natitirang krudo ng kanilang mga tangke at kinakailangan na lang nila ito para umatras dahil baka tumirik pa ito sa gitna ng labanan at maubos ang lahat ng kanyang sundalo sa bakbakan. Kahit ganun pa man ay hindi naman ito hinabol ng Britanya dahil alam ni Montgomery na kahit umatras ang puwersa ni Rommel ay napakadelikado pa rin ito at hindi naman talaga ito totally umatras kundi bumalik lang sa kanilang dating posisyon. Pero biglang nagkasakit si General Rommel kaya noong September 23 bumalik ito sa Germany at na-request nito sa German High Command na si Panzer General Hans Guderian ang papalit sa kanya sa Afrika. Pero ang pinadala ng Germany ay si General George Stumm. Kahit ganun pa man ay sinunod naman ni General Stumm ang battle plan ni Rommel na depensa ng kanilang posisyon dahil kaya pa rin nilang ipanalo ang labanan kahit na nakadepensa lang sila dahil sa kanilang superior firepower. Mas malakas kasi ang firepower ng kanilang mga tangke at ang anti-tank guns kesa sa Britanya. October 23, alas 9 ng gabi, nagsimulang muli ang pag-atake ng pwersa ni Montgomery. Unang nagpaputok ng ilang beses ang kanilang mga artillery guns. Isang oras sa pagkalipas, sinundan ito ng aerial bombings ng Desert Air Force ng Britanya na nagdulot ng malaking dust cloud para hindi makita ng mga Germans at Italians ang pag-advance ng British infantry. Nagpatuloy ang pag-advance ng infantry ng Britanya hanggang alas 2 ng madaling araw, kung saan sinalubong kaagad ito ng mga Germans. Pumunta naman kaagad si General Stumm sa front lines sakay ng kotse para ma-assess ang sitwasyon, pero tinamaan ang kanyang staff officer, dahilan kaya bumaba si Stumm sa kanyang sasakyan. Pero bigla itong inatake sa puso na siyang ikinamatay ng German na general. Tumayo naman kaagad bilang temporary commander si General von Thoma sa mga Germans at pinagpatuloy ang planong pag-counterattack ni Stumm para mapigilan ang pag-advance ng mga Briton. Dumating naman kaagad ang balita sa German High Command ng pagkamatay ni General Stumm sa frontline, kaya inutos kaagad ni Hitler na bumalik na si Rommel sa Afrika. Pero tinake advantage muna ito ng Britanya dahil alam nilang ilang oras pa bago makakabalik si Rommel, kaya kinakailangang wasakin na nila ang Africa Corps bago pa man dumating ang Desert Fox sa lugar. Nagpatuloy ang bakbakan sa lugar sa loob ng 2 araw at kinahapunan ng October 25, dumating si Rommel sa frontline, kung saan na-boost ang moral ng mga Germans nang makita nila ang kanilang kilabot na general. Pero alam pa rin ni Rommel na desperado na ang sitwasyon ng kanilang pwersang militar dahil sa kakulangan ng supplies at gasolina. Sa araw ding yun, tinamaan ng torpedo ng Royal Air Force ang 2 Italian tanker na tumatawid sa Mediterranean Sea na may dalang krudo at gasolina para sana kay Rommel. Sa mga sumunod na araw, patuloy ang pag-atake ng Britanya sa puwersa ni Rommel dahil sa napakahirap na sitwasyon ng mga Germans. Walang gasolina o krudo at paubos na ang mga bala, ay sinimulan na ni Rommel ang kanyang planong pag-atras ng kanyang buong puwersa sa lugar. November 2, nagsimula namang muli sa pag-atake ang puwersa ni General Montgomery at dahan-dahang nag-advance sa posisyon ng mga Germans at Italians. Napigilan pa rin ito ng mga Germans at pagdating ng gabi, nagpadala na ng mensahe si Rommel kay Hitler
na aatras na ang kanilang pwersa. Kinaumagahan ng 1:00 ng hapon, nag-reply si Hitler na kahit anong mangyari ay huwag nitong bitawan ang kanilang posisyon sa El Alamein. Pero sinuway ito ni Rommel dahil sa napakahirap ng kanyang sitwasyon. Wala nang gasolina ang kanilang mga tangke at 30 na lang sa kanilang mga pansiers ang operational. Paubos na rin ang kanilang mga bala, kaya kinagabihan sa araw na yon ay inutos na ni Rommel na magdahan-dahan na silang umatras, pero nagpaiwan pa ito sa front lines at ilang mga tangke at ang lahat ng natitirang puwersa ng Italy para sa proteksyon ng kanyang Africa Corps na umaatras sa lugar. Tinake advantage naman kagad ito ni General Montgomery at inatake ang natitirang puwersa ng Italy sa lugar. 2 dibisyon ng Italy ang sumuko kaagad sa Britanya, habang nagbigay naman ang utos si Rommel na tuluyan ang umatras ang lahat ng kanilang puwersa noong November 5, 1942. Ang labanang ito sa El Alamein ay kumitil sa mahigit 30,000 na sundalong Germans at Italians, samantalang mahigit sa 13,000 naman ang namatay sa Britanya. Ang pinakaunang pagkapanalo sa labanan ng Britanya noong World War II, kung saan tagumpay nilang napigilan ng Axis power na masakop ang Egypt at makontrol ang mga oil fields sa Middle East. At higit sa lahat ay napigilan nila ang pinakakilabot na general at tank commander ng Nazi Germany, Sir Erwin Rommel, kung saan tuloy-tuloy na ang pag-atras ng Desert Fox hanggang sa Tunisia. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abisat TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.